Yun, what up mga boss, magandang gabi sa inyong lahat. Gusto ko magbigay ng comment sa mga nangyari sa presscon ng Battle of the YouTubers tulad ng mga ipakikita ko sa inyo. Manood kayo at kayo na ang bahalang humusga. Yung part mga boss na mapapansin nyo na akala natin ay magbibigay ng or sasayaw sana dyan si Kenjan, pero tingnan nyo kayo na mga boss ang maghusga sa mga masusunod na mangyayari. Yan yung partner niya, and then yun binuhat mga boss, and then si Rendon binato kay Rendon, yun nagkatumba-tumba na sila, and then dyan na mga boss nagkagulo, yun sinugod siya ni Rendon dyan, no, putang ina, hindi mo kasi kakayanin yan si Rendon dahil napakalaki niyan, ayun. Pero mga boss wala naman tayo nakita clear shot dyan mga boss na talagang tinamaan sa mukha kasi marami namang bouncer ang umaawat dyan. Yun yung portion mga boss na hindi ko talaga nagustuhan dito sa ginawa ni Kenjan. Akala niya siga na siya, kita mo? May mga kasama pa siyang amuyong niya. Ayan, di ba? Kasi kung ito pagbibigyan to ni Rendon, talagang hindi to ubra mga boss, napakaliit niya, napakanipis niyan. Mayabang lang din talaga. Sabi nga niyan mga boss, yung mayabang galit diyan sa kapwa niya mayabang. The next mga boss is yung mga susunod rito na lalaban sa Battle of the YouTubers. Yung mga boss, ito yung second match up na sa pagitan ni Merc. Kilala ko to si Merc si makagwapo yan mga boss. Ito namang isa yun, no? Di ko alam to, di ko kilala masyado to. Ito naman, bang! Kita nyo? Puta sinampal mga boss. Ang problema sa pagsampal ni Merc, ang tinamaan dito si MG. Siyempre, nakaka-good vibes din nung pinapanood ko to. Talagang natawa rin ako mga boss. Yun, no? Hindi niya tinamaan talaga yung target niya mga boss. Wow, mali siya kay MG. Naman yung third match up mga boss sa pagitan ni Boy Bagsek at saka ni Billy Jack Sanchez. Alam niyo naman to si Billy Jack mga boss, talagang napaka bad boy nito mga boss. Kung alam niyo yung mga controversy na pinasok nito, nakulong din to si Billy Jack, kaya buon talaga yung loob nito mga boss. Yan, nagsimula sila sa trash talkan. Kung papansin niyo sa katawan mga boss, nako hindi naman mga boss sa pagmamalita, no, sobrang nipis nitong Boy Bagsek. Si Billy Jack mga boss, talagang solid rin yung pangangatawan, kita mo. Ayan, yan mga boss. Ayun, pumalag din si Boy Bagsek, pero mapagbuli talaga yan si Billy Jack Okay, tuwang-tuwa pa. Binuli niya lang talaga. Malaki yan si Billy Jack. Solid yung katawan niyan, muscle din yan. Kaya feeling ko talaga hindi to tatagal si Boy Bagsek. Kaya mas mabuting panoorin nyo yun mga boss sa Battle of the YouTubers ditong darating na 28. Mga boss, kung sinong nakakakilala dyan, putang ina, nakakatakot si Raymond. Ikaw ba yan, Raymond? Talagang malademonyo yung itsura mga boss. Ayan, proud Bicol tayo mga boss from Bicol yan. Talagang malupit yan si Raymond. Kita nyo, putang ina, malamak Gregor putang ina, ang katawan na yan, panis. Yan ang tunay na dama na yabang. Tangay na. Okay, sa mga Bicolano dyan, i-supportahan natin si Raymond. Puta, napakalaki mga boss. Talagang hindi ito basta-basta. Parang yung si Boy, sino ba yun? Yung mga kalaban na ito. Ayan na mga boss yan. Puta, babanatan agad mga boss. Kita nyo naman yung diferensya mga boss ng ng katawan. Parang no match talaga to si Boy Ungas. Parang uungas ka talaga rito mga boss. Parang walang kakainin talaga to. Ito yung medyo na-entertain talaga ako mga boss, dahil iba yung mga galawan dito ni Raymond. Kita nyo? Kita nyo yung umaawat mga boss. Ayan, kita nyo? Dalawa na, pero ito isa lang mga boss. Isa lang yung umaawat dito kay Boy Ungas. Makikita natin kung talagang malakas to mga boss pagdating ng araw ng laban nila. Natatawa ako nito kasi kaming mga Bicolano mga boss, talagang iba kami kung magalit. Ayan, putulin ko muna rito. Ako pinagmamasdan ko rito si Boy Ungas. Tingnan natin yung kaungasan nito, kung talagang parang natatakot, kabado talaga to si Boy Ungas. Si cheer out kay Raymond kasi ang laki talaga ni Raymond mga boss. Parang di natin alam kung kalahati o 1/4 lang to. Kita mo naman, puto malademonyo yung dating. Shoutout dyan lahat sa mga Oragon, sa mga taga Bicol, mula rito sa Camarines Norte, Camarines Sur, lalo na sa mga part ng Albay, Sorsogon, Masbate. Pumapalag-palag din, parang ang laban dito pating sa Cadilis. Iba to si Raymond, napakalaki nito. At si Makakago nga inaamin na talagang napakalakas nito. Mga boss, tinatrash talk siya dyan ni Boy Ungas. Ang layo mga boss talaga hanggang trash talk lang to.
May sinasabi dyan si Raymond na talaga, kita nyo? Oh. Mga boss, ang umaawat yan kay Raymond, tatlo yung umaawat dyan. Yung tatlong bouncer na dapat ay nakapagitna sa kanila, na kay Raymond lahat. Puta, demonyo yung datingan mo. Shoutout sa'yo, boss Raymond. Talagang kakaiba ka, boss. Iba talaga yung datingan mo rito. Wala akong masabi. Mga boss, kita mo si MG hindi lumapit. Ayun na yung portion na nag-face off sila. Kita nyo. Nako, ang layo. Gusto atang makipagbati ni Boy Ungas, mga boss. Pero putang ina, seryoso si Raymond. Hindi ka bibiruin ito. Ang laki, boss. Ang laki. O, kita mo. Putang ina, parang gusto nang umatras ni Boy Ungas. Gusto niya sana makipagkamayan eh. Ayan. Pinabayaan, mga boss. Sabi ni Raymond, lumapit ka. Lapit. O, lapit. O, dito ka daw. Dito ka. O, kita mo. O. Yan yung sinasabi ko, mga boss. Kasi talagang napakalaki. No match to, mga boss. Feeling ko kaya talaga isang kamay kaya itong patulugin ni Raymond. Wala, mga boss. Hindi ito kakayanin. Nakaka-disappoint lang din talaga dahil ang inaantay ko talaga yung Casimero. Pero may sumipot nga na Casimero, pero kapatid to, si Jason ito. Pero pwede na rin. Ang layo, mga boss. Ito si Bangis, malaki ang katawan nito ni Bangis dahil bodybuilder din to eh. Malaki to si Haring Bangis. Ang problema rito, mga boss, parang syempre sabi nila magpa-hype. Ang daming hinamo niya ni Haring Bangis, pero ayan, tapos hindi sisipot si Casimero dahil nga daw sa may inilabas yung WBO na parang memorandum na nagbabawal na makipagharap dyan sa anumang platform si Casimero, si John Riel. Face off nila ni Haring Bangis saka ni Casimero, kapatid ni Casimero. Mga boss, tingnan nyo mga boss, ang tutukan nyo rito yung pagsuntok ni Casimero sa tiyan ni Haring Bangis. Kung talagang wala, scripted, mga boss, hindi masasaktan ng ganung suntok lang. Wala, mga boss, tingnan nyo. Yun yung pukusan nyo, yung suntok ni Jason, kasi parang, ayan, kita mo? Wala, hindi nga tumawa, mga boss. Nakita ko tumama sa kamay ng bouncer, pero natumba rito si Haring Bangis. Doon parang makikita mo talaga na scripted ang lahat. Hindi, yun, talagang sadya yun. Ayun si Billy Jack, ayun saka si Haring Bangis. Ang layo, mga boss, hindi ka panipaniwalang ganun. Sa laki ng katawan niyan, ganun suntok, tutumba, malabo. Ito talaga yung napansin ko na sobrang scripted na ang lahat. Salamat sa mga nanood, mga boss. Maraming salamat sa mga sumubaybay. Abangan nyo ang mga susunod na laban na ito sa darating na 28 ng December. Bukas yan, mga boss, sa Vloggers TV. Shout out, magandang gabi.